Sobrang init. Anong oras na ba kasi? It's almost 2:12. Hey guys! Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, do not forget to click the tiny bell button beside the subscribe button for you to be notified every time that I upload videos here on this channel. So today, as you can see in the title down below, I will be sharing to you guys my May favorites. Ang bilis ng buwan. Kailan lang nung huling upload ako ng monthly favorite ko. I guess I did April favorites. So yeah, I got a few products here. So let's start with these things in this basket. I wanna start this monthly favorite with a different product, guys. Hindi siya puro lang pampa-beauty, pampa-skin. I was sharing something different, and you know, iba nga, lagi akong mag-isa dito sa bahay. So every time that I eat, yung mga pang mabilisan lang siya na niluluto. Kasi, yun nga, hindi din naman ako masyadong ginaganahan kumain kasi ako lang naman mag-isa dito sa bahay. So, naging favorite ko to mula nung na-discover ko siya. This is the Pasta Express from Nissin. Na ito yung creamy carbonara, guys. Ang sarap talaga nito. Ang sarap-sarap niya. Para siyang may mga karne-karne, pero hindi siya karne. Basta. Sobrang creamy. Tapos yung noodles niya, maganda siya. Tender. Hindi yung tinatawag na al dente. Al dente ang noodles niya. Basta wag mo lang siyang i-overcook, ha. Al dente ang noodles niya. Sobrang sarap nito, guys. So, kapag mahilig kayo sa mga noodles or kapag estudyante, okay, back to school na. Sa mga estudyante na naghahanap ng mga instant noodles, except canton, and yung mga, you know, may sabaw. Eto, guys. Try nyo to. This is the Pasta Creamy Carbonara from Nissin. The best talaga. Okay, let's move on to the bigger products here. I have this Muzo Raspberry Treat Body Butter. Alam nyo naman ako, guys, I am a sucker of body butter. So, ang sarap niya. Ang sarap niya. This is raspberry. So, para siyang parang nag-a-apply ka ng dessert sa katawan mo. Sobrang, I really recommend this one, guys. Makahanap nyo to sa Watsons. Magkano lang to? Parang 100 something lang siya. 109. Kasama na niya yung hand cream. So, head on to your Watsons. Kapag mahilig din kayo sa mga body butter na amoy dessert. And of course, I have here this 1-minute hot oil treatment na from Silk Secrets. Di ba dati, guys, shinare ko sa inyo yung Silk Secrets din, pero I guess that was parang ano siya, parang sa variety niya na milk. Yeah. And this one is aloe vera with vitamin E and C. Ayun, gustong-gusto. Actually, yung amoy niya, hindi siya ganun kabango compared sa milk. But the performance of this one sa hair, sobrang mas maganda. Sobrang mas malambot and mas shiny yung hair ko. Yun yung napansin ko dito, guys. So, I'm kind of contemplating kung alin na sa dalawa yung kukunin ko. Kasi, mas gusto ko yung amoy ng milk, but mas maganda yung performance nito sa hair ko. So, yeah, let me know kung anong dapat piliin. Is it about the scent or is it about the quality that it gives sa hair? Next one is this Silka Papaya Deodorant na sobra. Guys, ito na siguro yung pinakamabagong deodorant na natry ko. Alam mo yung nakaganyan ako sa station? Kaganyan ako. Tapos yung electric fan namin nandyan. Ano yun na ang bango? Sabi nila gano'n. Tapos sabi ko, kilik-kilik lang yung girl. Akala nila nagjo-joke ako, pero yun nga talaga. Tapos one time, natapunan ng vinegar yung ganito ng damit ko. Parang naganon ko ata sa may table, tapos nalagyan. Tapos edi pinunas-punas ko lang siya ng water, tapos pinapaamoy ko. Ako may amoy vinegar pa. Tapos sabi, wala naman ng amoy vinegar, mabango nga yung kilikili mo eh, sabi nila, guys. So, sobrang bango. And hindi ako nagkakabaskil dito. Parang hindi ko pa napansin na nagkabaskil ako, ah. Yeah, parang wala pa. Or maybe, hindi lang ako masyadong lumalabas ng ganun kainit. Pero hindi ko pa siya napansin. But I will let you know, guys, sa mga vlogs kung mapapansin ko na mayroong wetness na nangyayari kapag, you know, gagamitin ko ito. But the performance, the scent, and the whitening effect, girl, nakaka-whiten nga siya. Perfect.
highly recommend this one. Another Silka product is this Silka Whitening with Shea Butter. Ito guys, ito yung pinakamabangong variant na siguro, pinakamabangong scent ng Silka. Sobrang favorite ko. Yung may iwan pa to sa loob ng bathroom yung scent. No? Sobrang bango guys. And yung balat, hindi siya nag-dry. Very much hydrating siya. So, I highly recommend this one guys if you are into soap na ginagamit sa bathroom instead of shower gel. Go buy this one. Sobrang bango. Meron namang mas maliit, parang pang-try nyo lang. So, let's move on to this face mask, guys. I can't get enough of this face mask. Parang na-share ko na din ata to sa isa sa mga vlogs ko. Yeah, I think so. And yung kakaiba dito is lotion yung nasa loob niya. Hindi siya essence or hindi siya... Ano pa ba yung mga ibang nakalagay doon? Basta, lotion yung nakalagay and super duper, guys. Nakaka-moisturize talaga siya. Though, ang downside lang nito, mas matagal siyang ma-absorb ng skin. Kasi yung consistency niya, mas makapal. Like a lotion na watery, ganun yung consistency niya. Pero yung effect niya sa skin na sobrang hydrated yung skin mo, sobrang lambot, na ang fluffy in the morning. Is really, really good. And the price is only 60 pesos if you will only get one. But I think parang mas mababa siya if you will get 3 sa Watsons. So, head on to your Watsons. Parang laging Watsons. You know naman me, Watsons. Another Silk Secrets. Ito naman siya guys, na pang oil control sheet. Kasi nga diba, mahal yung ibang oil control sheet. So, I found this one really good. Parang mura lang siya. Parang wala pa atang 50 pesos. Kasi nga, na-try ko na yung mga Silk Secrets and they did a great job on me. So, sabi ko, siguro pati yung ibang product ng Silk Secrets maganda din. So, I tried this one and I recommend this one to those who are on a budget. Moving on to our lashes. This is not a mascara but we usually put this on before the mascara. Kapag, ang tawag nito, before ka mag-mascara, ayan, i-apply mo siya para mas makapal yung lashes mo before you put on the mascara. Parang nag-false lashes ka na hindi false lashes. Eto, this is from Lancome and this is only a sample size. So, kung interested kayo sa product ng Lancome, magandang gawin, bumili muna kayo or I guess they don't sell this one. Parang humingi muna kayo ng sample size guys para matry nyo yung product nila kasi sobrang ganda nito. Sobrang ganda niya. So, ayan, maganda siya sa mga kagaya ko na hindi ganun kakapalan yung lashes. Okay na okay siya. This is the Shawil 2-Way Eyebrow Cake. Mula nung nasimulan kong gamitin to, hindi na ako gumamit ng ibang pangkilay. Honestly, kasi sobrang ganda guys. And super tipid. Tingnan mo nyo naman, actually more than 1 month ko na itong ginagamit eh. April ko pa siya ginagamit. But yan pa lang, sobrang konti pa lang yung nagamit ko sa kanya. And meron na din siyang brush. Ito, hindi ko to ginagamit kasi sobrang liit. And hindi ako sanay sa ganyan kaliit na brush. But still, it works. Kung okay naman kayo sa brush niya, okay na okay. And this one is only 150 guys. And meron silang 2 shades, I guess. The one that I have here is the 001 na shade, which is the lightest already. So, kung naghahanap kayo ng mura na pang eyebrow nyo, kasi diba, most of the time, mahal yung mga eyebrow cake or yung mga powder na pang kilay. Ayan, 150 pesos lang siya. And moisturize guys, moisturize. Hindi na ako nauubusan ng sinasabi about moisturizing. Kasi nga 'di ba, summer, lagi tayo naka-aircon, naka-fan, and nakaka-dry talaga siya ng lips. So I have here this Caroline again, macaron lip balm in the flavor strawberry. Ayan, 80 pesos lang to. Sobrang ang tagal na nito. Last year pa ata eh, ganyan no. Medyo nabawas-bawasan lang ng malalim-lalim kasi si Baby Kels, you know, pinaglaruan niya. Lahat kasi gusto niya lip balm. Yan. Kasi masarap yan. So this one is only 80 pesos. Meron silang parang lemon, meron silang blueberry, strawberry, ayan. Sobra guys, na nakaka-moisturize ng lips. Hindi na nagka-crack yung lips ko kasi lagi akong nag-lip balm, which is this one, the Caroline Macaron Lip Balm. The last one here on my favorite
is this L'Oreal Micellar Water 3-in-1. Kasi ngayon guys, actually to, gustong-gusto ko na talaga siyang ginagamit noon. Pero kapag may wipes ako, mas prefer ko yung wipes kasi nga 'di ba, matamad kasi ako na maglalagay pa ako sa cotton pads, ganyan, magaganyan-ganyan pa. But then, ngayong summer, nauubusin kami ng tubig na source of water namin. So, this one is perfect, guys. Kasi, nakatanggal siya ng mga mascara, ng mga makeup, ganyan. Ang ginagawa ko dito muna sa eyes, tapos sa face. Tapos, inuulit ko hanggang 3 beses yung face. And pwede na siya, guys, kahit hindi ka na maghilamos. Kasi, it cleanse, it remove makeup, and it soothe. Ayan. Pwede na siya kahit hindi mo na siya hilamusan. So, kung wala na kayong magawa or kunyari nagka-camping kayo or you are on a travel and you wanna remove your makeup, this one is perfect, guys. Kasi hindi mo na kailangan ng water to remove pa or to wash your face again after removing it with makeup remover. So, yan. Must recommend or must try if you haven't tried it yet. This is the L'Oreal Paris Micellar Water, and this one, it's only parang 250 pesos lang siya. So, that's it guys for my May favorites. Medyo napadami, pero yun lang talaga naman yung mga ginagamit ko for the month of May. I hope you enjoyed this video and I hope you learned something on these products. Ayan, if you're interested, you just go to Watson's SM Department Store, ganyan. Doon lang naman ako bumibili ng mga yan actually. So, yes, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the username is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah!